Ginoong Pilipo, maaari hubang malaman ang sikreto niyo sa pagpapakalembang ng kampana? Tanong ng isa sa mga antingero. Magkaiba kasi tayo ng ginagamit. Kung agimat lang ang sa inyo, mutya ang ginagamit ko sa mga bagay na nakikita ninyong imposible. Sinasabi ko sa inyo mga Ginoo, hindi lang sa pagpapakalembang ng kampana ang maaaring marating ng karunungang inyong tangan. Pag-usayan ninyo, baka pagdating ng panahon, malagpasan niyo pa ang kakayahan ko. Sagot naman dito ni Pilipo. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagpalo niya ng tali sa kanyang kalabaw upang mas lalo pang bumilis ang pagtakbo nito. Habang binabagtas nila ang daan patungo sa kanilang baryo, nadapo sila sa isang lugar na hindi gaanong kaaya-aya ang presensya. Bukod sa napakasukal nito, napakadilim din doon sa paligid na animoy hindi na ito napapasukan ng liwanag ng araw. Ang dalawang antingero noong kasama niya ay panay pa sa pag-uusap, habang siya naman noon pinag-iigihan na ang pagmamasid sa buong paligid. Maya-maya pa, bigla na lamang pinatigil ni Pilipo ang kanyang kalabaw nang sa hindi malamang dahilan. Maging ang dalawang antingero noon ay nagulat dahil sa kanyang ginawa noong mga oras na yon. Kung tutuusin, hindi sila maaaring tumigil sa lugar dahil sa marami na doong nagkalat na kwento ukol sa mga nag-aabang na karaniwang ay mga aswang. Ginoong Pilipo, mukhang hindi ho yata magandang tumigil sa lugar na to. Kung iihi ka ho, tiisin mo na lang. Malapit na din naman tayo sa aming baryo eh. Wika ng isang antingero habang maiging nakikiramdam sa buong paligid. Nang marinig ni Pilipo ang sinabi nito, agad naman yung tumingin sa kanila habang nagwiwika ng, "Paano ko maiuusad ang aking kalabaw kung maraming demonyo ang pumapalibot sa atin? Pagmasdan ninyo na maigi ang mga taong nakahawak sa kanggang inyong pinagsasakyan." Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagsilay ng dalawang antingero ng mga maiitim na kamay na nakahawak sa kanilang mga kangga. Sa sobrang dami ng mga kamay na nakahawak, halos naging palaisipan para sa kanila kung ilang demonyo ang nakahawak sa kangga. Doon din nila noon napagtanto na kaya pala pabagal ng pabagal ang pag-usad ng kalabaw dahil sa pagpupumigil ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ng dalawang antingero, doon na sila dahan-dahang nakaramdam ng panganib sa kanilang mga buhay. Bagamat hindi yon ang unang beses na nakainkwentro sila ng mga aswang, nababahala pa rin sila dahil sa dami ng mga ito. Alam nilang hindi basta-bastang aswang ang humarang sa kanila sa kadahilanang ang bawat isa sa mga ito ay merong alagang mga sigbin. Maya-maya pa, doon nila nakita ang tatlong nilalang na naroon sa harapan ng kalabaw ni Pilipo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan sa pagmamasid ang dalawang antingero nang marinig nilang magwika si Pilipo ng, "Mga kaibigan, magandang gabi. Maaari ba kaming makidaan?" "Hindi mo kami kaibigan at mas lalong bawal dumaan dito," sagot naman ng aswang habang patuloy silang tinititigan. Matapos itong marinig ni Pilipo, bigla na lamang itong napahagikgik na para bang isang biro lamang para sa kanya ang sinabi ng lalaki. Ilang segundo pa ang lumipas, napagpasyahan naman niyang bumaba ng kalabaw upang harapin ang mga ito. Habang gumagalaw noon si Pilipo, bigla namang nagkaroon ng isang napakalakas na pag-ihip ng hangin at kasabay nito
ang pagsiyukuan ng lahat ng punong naroon. Pagsilay ng mga demonyo sa pagmumukha ni Pilipo, doon nila nasipat ang pagliliwanag ng mga mata nito habang nakangiti. Maya-maya pa, dahan-dahan nang napapaatras ang mga nilalang nang sa hindi malamang dahilan. Pagtayo ni Pilipo sa tabi ng kanyang kalabaw, bigla naman itong nagwika ng, "Alam niyo ba na ang pinakaayoko sa lahat ay yung sinisindak ako? Huwag ninyo akong susubukan. Hindi ako masayang kabiruan." Matapos itong marinig ng mga nilalang, bigla na lamang nagsiangil ang mga ito nang sa hindi malamang dahilan. Ang dalawang antingero naman noong nakasakay, mabilis ang sumuot sa kangga upang ikubli ang kanilang mga sarili. Maya-maya pa, bigla namang narinig ng mga ito ang pagsigaw ng isang nilalang dahil sa ginawang pagsaksak doon ni Pilipo ng isang patalim na patpat. Halos tumagos yon sa butas ng mata ng isang aswang na siyang nagdulot sa kanya ng pambihirang sakit. Bago yun kumawala sa pagkakahawak ni Pilipo, bigla na lamang itong napatigil sa pagsigaw nang maramdaman nito ang mabilisang pagtagos ng patpat sa kanyang bumbunan. Pagkabitaw ni Pilipo sa katawan ng nilalang, mabilisan naman itong bumagsak sa lupa nang wala ng buhay. Dahil sa pangyayari, wala nang nagawa ang mga aswang kung hindi siya ay pagtulungan. Pagsunggab ng halos hindi mabilang na demonyo sa kinatatayuan ni Pilipo, agad naman niyang binigkas ang mga usal para sa sinukuan at kasabay nito ang pagtigil ng mga nilalang sa ere. Ni isa sa mga nilalang na yon, walang nagtagumpay na mailapat ang kanilang mga kamay sa kahit na anong bahagi ng katawan ni Pilipo. "Ano sa tingin nyo? Madadaig nyo ako sa dami ng inyong pangkat? Kung nais nyo ako matalo sa paramihan, humikayat kayo ng ibang lehiyon ng mga demonyo." Wika ni Pilipo habang pinagmamasdan ang mga naparilisang aswang na naroon sa ere. Nang marinig naman ito ng dalawang antingero, dahan-dahan naman sila noong nagmasid upang masipat ang mga kaganapan. Pagsilay nila noon sa paligid, maging sila ay hindi makapaniwala sa ginawa ng binata. Kahit anong pagsikap noon ang gawin ng kanilang mga mata, patuloy pa ring tumatambad sa kanila ang mga kaganapan. Maya-maya pa, bigla namang naglakad si Pilipo papalapit sa isang puno upang kumuha ng mga sangang naroon sa ilalim nito. Ang mga aswang naman noong hindi pa niya nadadakip, tila ba nagkaroon na ng pagdadalawang isip na siya ay kumprontahin. Pagdating niya sa lugar na maraming sanga, agad naman niya itong kinuha at kasabay nito ang buong lakas niyang pagtarak sa katawan ng mga aswang gamit-gamit ang mga sanga ng puno. Bagamat walang talim ang mga sangang yon, nagagawa pa rin itong maitarak ni Pilipo ng walang kahirap-hirap. Pagkapas lang niya sa lahat ng mga demonyong kanyang nadakip, agad naman niya itong pinakawalan upang harapin ang mga natitira niyang kalaban. Habang naglalakad siya papalapit sa mga aswang, dahan-dahan naman ang pag-ihip niya ng mga buhay na salita sa kanyang kamao. Matapos itong gawin ni Pilipo, laking gulat na lamang ng mga nilalang sa paligid nang biglang makaramdam sila ng pagkaparalisa ng kanilang mga katawan. Naisin man nila noong kumaripas ng takbo, hindi nila ito nagagawa. Na para bang may kung anong bagay ang nakadagan sa kanilang mga paa. Nang masipat nila ang pagsugod ni Pilipo, tanging pagsigaw na lamang ang kanilang nagawa habang patuloy na pinagmamasdan ang paglapit ng antingero. Kahit ang gabunan noon ng angka na yon, nagmistulang isang maliit na bata sa kakayahan ng binata. Maya-maya pa,
Bigla na lamang bumulagta ang mga katawan ng nilalang dahil sa pagsapak na ginawa ni Pilipo. Sa sobrang lakas ng pagkakasapak nito, halos maging ang mga katabing kasamahan ng aswang nawalan din ng malay. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, kitang-kita ng dalawang antingero ang pagkukumahog ng mga nilalang na tumakas. Subalit kagaya ng inaasahan, wala ni isang demonyo ang pinatakas ni Pilipo. Itinira na lamang niya noon ang isang sigbin nang sa gayoy ito na ang maglinis ng kalat na kanyang ginawa. Matapos ang mga pangyayari, agad din namang bumalik si Pilipo sa kanyang kalabaw. Mabilisan din naman siya noong umalis sa lugar upang maihatid na ang kanyang mga kasama. Mga kaibigan, ayos lang ba kayo? Tanong ni Pilipo. Oo, Ginoong Pilipo. Ayos lang naman ho kami. Kayo ho ba? Naiilang na sagot ng isang antingero. Ayos din naman ako. Napagod lang. Siya nga pala. May mga balita ba kayo ukol sa mga demonyong aking pinatay kanina? Pakiramdam ko kasi, gawain na talaga nilang mangharang ng mga manlalakbay sa lugar na yon. Sagot naman ni Pilipo. Nang marinig ito ng dalawang antingero, agad din naman nilang inilahad kay Pilipo ang tungkol sa lugar na kanilang dinaanan. Ayon sa mga ito, kaya lang naman nagtagal ang mga aswang sa lugar na yon, gawa ng merong isang hanagob ang nagpoprotekta sa kanila. Kilala din ang angkang yon sa tawag na burnag dahil sa ginawa nitong estilo sa pagpapatay ng mga ordinaryong tao. Ang unang ginagawa ng mga ito ay magpanggap na isang kapamilya ng kanilang mga biktima upang mapasok ang bahay ng mga ito nang hindi natutunugan. Kapag napasok na nila ang tirahan, doon na mag-uumpisa ang kanilang pagtanim ng mga salamangka na siyang kakalas sa pangontrang kasamang nakatatag ng bahay. Kapag nagawa na nilang malason ang tirahang yon, magagawa na nila ang mga bagay na kanilang nais. Dagdag pa ng antingero, binata lang naman ang maaaring pasukan ng mga burnag kapag nasa demonyo silang estado. Bawal silang dumaan sa mismong pinto ng bahay na kanilang pinasok dahil maaag na sila paglabas nila roon. Alam mo, Ginoong Pilipo, noong nakaraang linggo lang, merong isang pamilya sa amin ang hindi pinalad sa mga kamay ng burnag. May dumating kasi noong dayo sa aming baryo na nagpakilala bilang isa sa kanilang kamag-anak. Sa hindi malamang dahilan, alam nitong nakaraan nilang buhay at sino-sino ang kakilala ng kanilang mga magulang noong kabataan pa ng mga ito. Paliwanag ng isang antingero. Dagdag pa nito na hindi nila yon nagawang kumprontahin dahil halos madalang lang nilang masilayan ang paglabas nito sa tahanan ng kanyang biktima. Sa loob ng isang linggo, wala silang kaide-ideya na tumatanim na pala ng paunti-unti ang burnag. Hanggang sa pagpatak noon ng Sabado, tuluyan na ngang nawala na parang bula ang pamilyang yon. Kahit nagtulong-tulong na silang hanapin ng mga biktima, wala talaga silang nakita saan mang dako sila mapunta. Matapos ang ilang araw nilang paghahanap, meron na lamang isang matandang nakapagsabi sa kanila na nabiktima umano ang pamilyang yon ng lahi ng mga burnag. Matapos naman itong marinig ni Pilipo, wala na siyang nagawa kung hindi ang mag-alay ng panalangin para sa pamilyang namayapa. Naging masaya din siya noon sa kadahilan ng kahit papaano nagawa niyang maipaghigante ang iilang mga taong naging biktima ng mga demonyo. Ginoong Pilipo, mag-iingat ho kayo ha. Dahil sa ginawa ninyo, sigurado akong malalaman ito ng hanagob. Hindi basta-bastang demonyong hanagob, Ginoo. Kung inakala mong mahihina sila, nagkakamali ho kayo.
Wika ng isang antingero. Narinig ko na sila sa pinsan kong isa ding albularyo. Isa lang namang hanagub yan eh. Maliit na bagay kung ikukumpara sa ginagawang pagtugis ni Ruben sa isang hukbo ng mga kauri nito. Sagot naman ni Pilipo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtahimik ng mga antingero sa kadahilanang wala silang kaide-ideya sa kung anong pinagsasasabi ni Pilipo. Pagdating nila noon sa kanilang baryo, agad namang nagpaalam ang mga ito habang patuloy na nagpapasalamat sa ginawang kabutihan sa kanila ng binata. Sa pag-alis doon ni Pilipo, naging masaya naman siya kahit papaano dahil nakatulong siya sa kanyang mga kapwa antingero. Alam niyang ang salaping kanilang pinaghatian noon magdudulot ng maginhawang buhay sa mga ito. Nang makabalik na siya sa lugar ng tinapian, agad naman niyang binigtas ang daan patungo sa kanilang tirahan. Pagpasok niya sa kanilang bahay, agad naman niyang nakita ang kanyang lola na natutulog na sa sala. Hindi na niya ito sinubukan pang gisingin sa kadahilanang alam niyang kinakailangan na din ng kanyang Lola Maria ang mahaba-habang tulog. Kinabukasan, maaga pang nagising si Pilipo upang magluto ng kanilang makakain. Nagtiak din siya noon ng mga kahoy para meron silang maitatabi na panggatong sa pagsapit ng mga buwan ng La Niña. Kinahapunan noong mismong araw, kasalukuyan namang nagpapahinga noon si Pilipo. Nakahiga siya sa isang punong nasa loob ng kanilang bakuran habang abala sa pagbubuklat ng librong naiwan ng kanyang lolo Ambo. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagbabasa, agad namang naglakbay ang kanyang diwa dahil sa mga kwentong nakasulat sa libro ng kanyang lolo. Sa kwentong binabasa noon ni Pilipo, doon niya nakilala ang isang albularyo na halos tingalain na ng karamihan. Bukod kasi sa walang nakakaalam sa tirahan nito, sabi-sabi ding nagbibigay ang albularyong yon ng ginto sa mga disipulo niyang nahihikayat na magtrabaho sa kanya. Subalit ang mga disipulong hindi niya nagugustuhan ng trabaho, ibinabalik niya ito sa lupa na merong pambihirang sumpa. Hindi naman nakakasama ang sumpang yon sa kalusugan ng kanyang naging disipulo sa kadahilanang ang naaapektuhan lamang nito ay ang pag-uugaling ayaw ng albularyo. Kung ikaw ay isang mapangmatang tao, bibigyan ka ng albularyo ng isang sumpa upang mabago ang ganoon mong pag-uugali. Hindi din ito makakatanggap ng anumang pabuyang nanggaling sa albularyo dahil sa masama nitong ginawa sa kanyang kapwa. Matapos itong mabasa ni Pilipo, doon niya din napag-alaman na nakatira pala ang albularyong yon sa mga kalupaang madalas bumalot sa kabundukan ng Baylan. Nagbibigay din ito ng mga ginto sa sino mang taong kanyang nakikilalang merong busilak na kalooban. Habang binubuklat niya ang bawat pahina ng libro, doon niya nakita ang isang istorya ng kanyang lolo Ambo na minsang nanilbihan sa albularyo. May mga talata din noong nakasulat sa libro na nagsasaad ng mensahe para kay Pilipo. Pilipo, kung sakali mang mabasa mo ito, nangangahulugan lamang na ikaw ay isa ng ganap na tulad ko. Apo, mag-iingat ka sapagkat may mga digmaan akong naiwan na maaari sa iyong maipasa. Nais ko mang tapusin ang lahat ng aking nasimulan habang ako'y nabubuhay. Subalit hindi ko ito nagawa dahil sa pagbalot sa akin ng sumpa ni kamatayan. Wala akong ibang hangad kung hindi ang mabuhay ka ng masaya kapiling ang iyong lola. Magsanay ka, Pilipo. Magsanay ka. Sigurado akong papalapit na sila. Mensahe ng kanyang lolo na nakasaad sa libro. Matapos itong mabasa ni Pilipo, hindi niya mawari kung anong kalaban ang tinutukoy ng kanyang lolo.
Halos sa sobrang lakas na noon ng tangang mutya ni Lolo Ambo, wala na siyang naiisip ang demonyo na makakatalo dito. Dala ng kuryosidad ni Pilipo, ninais niyang magtanong sa kanyang Lola Maria ukol sa mga bagay-bagay. Pagpasok niya noon sa kanilang tahanan, agad naman niya itong nasilayan na abala sa kanyang ginagawang pagluluto. Lola, tapos na ho ba kayo dyan? Tanong ni Pilipo. Oo, Apo, tapos na ako. Bakit, may kailangan ka ba? Tanong naman ng kanyang lola. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pag-upo nila sa sala upang mapag-usapan ang mga bagay na dapat nilang pag-usapan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na inumpisahan ni Pilipo ang kanyang pagkukwento ukol sa kanyang mga nalaman. Matapos niya itong mailahad sa kanyang lola, agad naman siyang nagtanong ng, Lola, may alam ho ba kayo sa mga demonyong kinalaban ni Lolo Ambo? May nabasa kasi akong sulat niya na naglalahad tungkol sa mga demonyong hindi niya nagawang lipulin. Matapos itong marinig ng kanyang lola, ay siya namang paghinga nito ng malalim habang nag-iisip. Hinayaan lang naman ito ni Pilipo sa kadahilanang maaaring nalimot na din ito ng Lola Maria niya dahil sa napakatagal ng panahong lumipas. Maya-maya pa, bigla namang inilahad ng kanyang lola ang tungkol sa 5 matitikas na binata na minsang nakasama ng kanyang Lolo Ambo. Apo, alam mo ba bago naging isang dalubhasang antingero ang iyong lolo, meron siyang 5 naging kasamahang halos itinuring na niyang mga kapatid. Kasama niya ito sa lahat ng kanyang ginagawang pagtutuklas sa iba't ibang uri ng mga mutya at agimat. Sa ilang taong kanilang pagsasama, naging masaya naman sila. Subalit nang gawin na nila ang kanilang panghuling misyon, doon na nagbago ang lahat. May natuklasan kasi sila noong isang lugar na kinahihimlayan ng isang nagtatagong kapangyarihan. Kung hindi nagkakamali noon si Lolo Ambo, ang lugar na yon ang siyang pinaglagakan ng isang singsing na kayang kumontrol sa kahit na anong uri ng demonyo. Ayon kay Lola Maria, na kapag suot-suot mo ang singsing na ito, magagawa mong mautusan ang lahat ng nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kahit demonyo, magagawa mong mapaamo at mapasunod ng walang kahit na anong naghihintay na kapalit. Dagdag pa ni Lola Maria na noong mga panahong trinaydor na si Lolo Ambo ng mga ito, naiwan siya doon sa lugar sa loob ng napakahabang panahon. Habang naghahanap siya ng mga pamamaraan para makalabas sa lugar na yon, doon niya nakita ang isang tabletang naglalaman ng kasulatan at kasaysayan. Bagamat malalim na salita ang ginamit sa kasulatang yon, nagawa pa rin itong mabasa ni Lolo Ambo sa pamamagitan ng bertudes na nasa kanyang katawan. Ayon sa kasaysayang kanyang natuklasan, merong nabuhay na isang dalubhasang mangkukulam noon sa isang hindi matukoy na kalupaan ng mga maharlika. Namuhay ito kasama ng isang raha na nanilbihang bilang isang punong tagapayo. Dahil sa dami ng mga demonyo noong gumagambala sa kanilang lugar, kung kaya't humiling ang raha sa mangkukulam na gumawa ng isang agimat na kayang kontrolin at pamunuan ang lahat ng mga demonyo na gumagambala sa kanila. Dahil sa pagiging tapat ng mangkukulam na yon, nagawa niyang ialay ang kanyang buhay para sa raha, matupad lamang ang nais nito. Nang mapasakamay na nito ang singsing na inalaya ng buhay ng mangkukulam, doon na dahan-dahang nagbago ang pag-uugaling ipinapakita nito sa lahat ng kanyang mga nasasakupan. Mas lalong naging mabagsik ang raha at halos wala na itong gaanong taong pinagkakatiwalaan maliban sa mga demonyong naging kaisa na ng kanyang tribo.
Puro demonyo na noon ang inuutusan ng Raha na maglunsad ng kahit na anong misyon na magpapalawak ng kanilang nasasakupan at imperyo. Sa loob ng ilang taon, halos naging kahindik-hindik ang pamumuno ng Raha. Nang dumating sa puntong nakakaramdam na ang Raha ng panghihina dahil sa katandaan, sinubukan pa nitong dayain ang kamatayan. Subalit kagaya ng naging tadhana ng karamihan, hindi nagtagumpay ang Raha. Nang akmang darating na ang oras ng kanyang kamatayan, iniutos niya sa lahat ng demonyong kanyang naging kasangga na humanap ng isang lugar na maaari niyang paghimlayan. Naniniwala kasi noon ang Raha na babalik din ang kanyang kaluluwa sa kanyang orihinal na katawan makaraan ang 100 taong pamamahinga. Upang hindi makuha sa namamahinga niyang katawan ng singsing, iniutos niya sa lahat ng demonyo na magbantay sa lahat ng pagkakataon at oras. Ngunit dahil sa napakatagal ng panahong nagbabantay ang mga ito, naisipan ng mga demonyong lisanin na ang lugar na pinagpapahingahan ng Raha. Ang tanging naiwan na lamang sa lugar na yon ay ang nakabaong sumpa sa singsing na maaaring kumapit sa sino mang magtatanga nito. Matapos itong marinig ni Pilipo, mas lalo pang tumindi ang kanyang kaba dahil sa kanyang mga narinig. Kung totoo nga ang kwento ng kanyang Lola Maria, maaaring noong pangkasalukuyan patagong naninirahan ng kaibigan ni Lolo Ambo na nagtanga ng ganoong kalakas na agimat. Kaya nga apo nababahala ako para sa'yo. Nung magkataong malaman ng mga dating kaibigan ni Ambo na merong nagmana sa kanyang kakayahan, paniguradong maghihimagsik na naman ang mga ito ng kadiliman. Sa ngayon, hindi mo pa napaghuhusayan ang abilidad ng sinukuan. Mag-iingat ka. Hanggat maaari, wag mong ibunyag sa kung kani-kanino ang iyong sikreto. Wika ng kanyang Lola Maria. Okay, sobrang interesanting episode tong episode 6. Unang-una, ba't naging interesado? May nabanggit siyang pinsan niya na nagngangalang Ruben. Tapos taga Masbate. Ewan ko lang. Tapos yung nagkubli na Raha, ewan ko lang kung mabubuhay din yun. Pero gusto ko na kagad malaman. Para hindi kayo mabitin, sunod kagad natin yung 7. Pahintayin na lang ako ha. Salamat.